maalagaan kayo. Ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Of course, yung mga nasa Facebook, pwede kayo sa CMDB call. Dahil sa CMDB call, si Nurse Erlaman po ang taga-sagot natin dyan. Okay? So, yan. Announcement muna tayo. Opo, ayan. Magkakaroon na. Ito na yung series of event naman para sa ating mission to help restore the health of people, mga taga Ligao City. At malalapit po dyan sa Ligao. Meron kayong schedule ng free health consultation comes February 19. Thursday po yan. 8 a.m. to 2 p.m. sa CMD Center sa ground floor ng Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City. Ayan. First come, first serve po yan. 8 a.m. to 2 p.m. And of course, sa mga taga Kapalonga, meron din tayong schedule na health orientation with free health consultation. Kailan? February 20 po. February 20, 8 a.m. dyan sa Kapalonga. Ang venue natin, SQ Apartel. Opo. Purok 5. Barangay Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. And of course, the following day, February 21, diyan naman ang iyong lingkod sa Daet, Josel's Garden in Daet. Josel's Garden in Daet, 9:30 a.m. po. And the following day, sa Labo naman, 9:30 a.m. at Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. Itong sa Daet, saka sa Labo, ang gagawin natin dyan, that will be, health symposium. Oo. Paano kayo maka-attend dito? Bili lang kayo ng isang 30 ml CMD, magkano? 660 with freelance na po yan. Maraming kayong matututunan, of course, kasi magle-lecture po ang iyong lingkod. And pwede kayo mag-avail ng ibababa nating promo for the day. Ng 65 ml CMD. Meron tayong promo ng 65 ml CMD. Okay. And yan. After that, next na event natin will be February 28. Free health consultation, Legazpi City. 28 is Saturday, 9 a.m. to 4 p.m. Back to back, dyan sa sa Bakakay Albay. February 28 din. Saturday yan, 9 a.m. din hanggang 4 p.m. So, yan po muna ang ating upcoming event. Okay? So, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Hello kay Ma'am Asuncion Liena Resas. Okay? So, ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939-904-0717. Kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Pag sinabing Power 5, it's our HCI CMD, CBF, ang ating cell bio juice, ang ating peptide, and of course, yung ating CR juice. Lahat po yan ay may gagawin na matulungan ang ating mga katawan, ma-rejuvenate po tayo the natural way. Hello kay Ma'am Jennifer Marcoso dyan sa Katarman, Northern Samar. Okay? Kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan ng aming Power 5 from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Kaya dito muna natin mga kwento ng kagalingan, baano talaga ka-amazing yung ating produkto. Kaya ito, pakinggan po natin.
Okay, nandito kami ngayon sa Daet, Camarines Norte. Nag-conduct ng health symposium pero meron ditong napakinggan ko na ang ganda ng kanyang kwento. Nanay, anong pangalan, taga saan ka at ano yung magandang experience mo sa paggamit ng ating produkto? Ako po ay si Rufina Pajares sa San Lorenzo, Barangay Matakong. Ang edad ko po ay 75. Ang experience ko po sa CMD ay ganito po ang pangyayari. Ang aking asawa po ay hindi nakakaihi. Nagpunta po kami ng provincial. Huwag ka na mention ng pangalan ng doktor, ha? Iyo po. Ang provincial ay kinabitan po ng catheter. Pagkatapos po, nung aalsa na po, di na po kami inintindi. Tapos po, nung namahapon na po, maalas 2 na, di kami iniintindi. Nag-alis na po kami. Nanghingi kami ng tulong sa kaibigan naming doktor. Doon kami po dinala sa Talubatib. Ngayon po, naalsa na po siya ng catheter. Siya po ay nagkabit ng catheter ay 4 na buwan. Noon po ay saka po ay, sige po ang palit niya ng catheter, ay ang sinasabi po ay uopera na, hinihinga po kami ng 100,000. Ay wala naman po kaming maibigay. Naisipan po namin na bumalik kami sa CMD. Nagpagamot na po siya doon. Ngunit naglipas po ng 1 taon, hindi na siya bumalik. Nang bumalik po kami, may catheter na. Di nagbili na po kami ng CMD. Sinarili na lang na po namin na tangkasin ang catheter. Nagbili po ako ng yung keringgilya, saka ko po inalis yung catheter. Doon ko na po pinagpatuloy namin ang paggamit ng CMD hanggang ngayon. Ilang drops per day iniinom ni tatay? Ay, kuwan po, 60 po sa 1.5 na tubig. Ganyan po mga sa yun po ay iniinom niya maghapon. Araw-araw po, 1 puno doon. Ngayon po, malakas na po siya, naganda ang katawan niya, yung kutis po niya naganda, na pirmi na po siyang nagraragpa sa nyugan, nagpapalaw. Kaya po, ang buhay po niya ay nasa CMV at pinalakas siya hanggang ngayon. At kaya po, habang nabubuhay daw po siya, hindi siya matigil ng CMD. Para po siya ay gumaling, siya ay magpatuloy na hindi na siya magkasakit. Pati po ako, nagtitik na din po ako para po ako ay lumakas na hindi naman din magkasakit. Yun lang po at marami pong salamat sa CMD. Una-una po ay sa Panginoon. Yes, nanay. Salamat sa pagtitiwala. Anong masabi mo sa mga... Ayun, pangalan niya si Ma'am Rufina Pajares, taga Matakong, San Lorenzo, Camarines Norte. Mga taga Camarines Norte, take advantage yung gagawin natin na health symposium dyan. Oo, andyan ako sa inyo sa Kapalonga. That will be February 20. Opo, February 20. Ang venue natin ay doon sa SQ, Apartel. Opo, Purok 5, Barangay Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. And of course, the following day, diyan naman sa Josel's Garden sa Daet, Camarines Norte, 9:30 a.m. And sa Labo naman, Hills and Garden in Labo, Camarines Norte, 9:30 a.m. po yan. Oo. Yan po, haharap ako sa inyo, a living testimony restored by Power 5. Yan po ang kagandahan ng ating mga produkto na hindi kailangan humantong sa pagkasira ng mga kidney. Opo, ang goal natin is ma-rejuvenate po yung tao. Huwag po intayin na lumala. Prevention is always better than hospital bill. Yung iba naman pupunta sa amin dahil mga diabetiko, naputulan na ng paa. Hindi po namin kayang ibalik yung mga naputol na paa, ha? Yung manage po, yung mga blood sugar, yung mga hypertension. Oo, yun po ang ano natin. At saka gumanda ang inyong mga kalusugan. Ma-rejuvenate. Opo, detoxification and rejuvenation. And also, gusto nyo ba yung experience ang 15 to 20 years younger na pakiramdam? And next na event natin, and by the way, yung sa Daet, saka sa Labo,
Paano kayo maka-attend dito? Bili lang kayo ng 30 ml CMD 660 with freelance. Marami kayong matututunan. Opo, especially for first timer, please, please, please. Makinig kayo sa Health Symposium. Tuturuan namin kayo maging doktor sa inyong mga sarili. Opo, the best doctor to yourself is you. And syempre, magpasiguro kayo ng pambili nyo ng product. Kasi yung, syempre, ang kagalingan doon sa pag natutunan nyo, bakit kayo nagkaroon ng mga sakit, paano imamanis ang iyong mga health situations, mga health problems, using natural product. Oo, pwede nyo kayo mag-avail ng mga promo na ibababa natin. Okay po? So, yan ang natin. So, mag-ready kayo ng pambili nyo. Especially yung CMD natin, magti 3+1 tayo. Promise po. Oo, gusto nyo yung 3+1 na CMD at 3+1 na CBF. O yan, pagbibigyan ko po kayo niyan. Para buong family makatake ng ating produkto. Okay? So, next event dito sa Legazpi, free health consultation, February 28, 9 a.m. to 4 p.m. CMD Center in Legazpi. Back-to-back dyan sa CMD Center in Bakakay. Meron ding schedule dyan. February 28 po, 9 a.m. to 4 p.m. Okay? So, for the meantime, isa pang kwento ng kagalingan dito. Paano nakatulong yung ating produkto. Oo, ito ngayon. Wait lang ha. Pipili tayo ng medyo, yan. Ito, number 26. Pakinggan po natin. So, nandito po kami ngayon sa DAET para sa aming health symposium dito sa DAET. Pero meron ako dito na natutuwa akong pakinggan ang kanyang kwento. Ako pala yung nag-handle sa kanya noon. Sir, pakilala ka po, pangalan, edad, taga saan, at ano yung health problem mo nang napunta ka sa CMD office dito sa DAET? Ako po si Mario Abuyo, taga-Daet po. Edad po? Ang edad ko po ay magsi-71 na po. 1949 po kasi ako nang ipanganak. Oh, paano ka po napunta sa opisina ng DAET? Dahil po sa aking mga nararamdaman. Marami na po akong mga herbal na pinuntahan, naging member ako, wala. Kaya nang marinig ko po, sabi ko susubukan ko. Ay tama-tama, kabubukas pa lang dito sa DAET. Kaya pinuntahan ko kagad. Oh, sir, nung napunta ka po dito, ano yung mga health problems mo? Ayun, marami po. Sige nga, ano yung mga yun? Marami na yun. Ang high blood ko po, napakataas. Kuminsan yung nag-BBP sa akin, siya ang natatakot. Sabi, huwag ka po niya magpara galaw. Huwag ka po niya maglakad. At sabi ko, di pa paano na po ako makakauwi niyan kung hindi ako gagalaw. Aside ng high blood, ano pa? May kompa ko, may diabetes, tapos may arthritis. Dahil may prostate pa daw po ako, saka yung kulon. Sabi nga nung mga doktor na pinuntahan ko, stage 3 na daw. Sabi ko, mamamatay na pala ako. Ibig sabihin, sir, dahil marami ka nang napuntahan doktor, marami kang iniinom na gamot. Umpo, mga herbal. Dati, yung bigay ng gobyerno yung sa high blood, wala din, wala man nangyari. Pinupulikat na nga ako noon, halos pag inaatake ako, halos hindi na ako makabuhat. Tapos nagpayat na ako, yung balat ko noon ay kuha na. Yung parang may kirikis-kis na baga. Sir, nang napunta ka sa CMD office, marami ka may pinakita ka sa akin ng mga ID ko saan-saan ka nag-join ng mga food supplement. Pero wag na tayo mag-mention kung mga ano yon. Tinignan ko yung mga ID mo, sabi ko, ang dami mo na palang sinubukan ng mga food supplement. Sabi mo, gusto mo lang itry yung aming product. Pero sinabi ko sa iyo noon, garantisado ikaw ay matutulungan. Ngayon, sir, ilang buwan ka na bang nagtatake ng product? At ano yung pagbabago sa iyo? Ay matagal-tagal na po at nung bago pa nga lang ito buksan. Pero hindi ako palaging na diretso nagiinom. Pag medyo masamang pakiramdam ko, nabili akong gamot. Ay nararamdaman ko anong hindi pa ako nagiinom nitong CMD. Pag pagod na ako, mapait na masyado ang yung lalamunan ko. Sabi ko nga parang abdo na kako ito.
Tapos ay madaling ako mapagod. Ay ngayon po, para inom na ako nito, kaya lang, ako lang mismo ang nagang inom. Pamilya niyo po, nagte-take? Ay, yung pong isang anak ko, yun, sa sugat, inilagay niya, at na-infection, ay gumaling. At dami kasi akong trabaho, kaya hindi ako may mga sinasabihan ako, mga kumpare ko, mga senior citizen, ay parang hindi naniniwala. Nagpagamot, nagpa-hospital, nagpa-opera. Ay, Ano nangyari sa kanila? Ay, yung iba namatay. Tapos naman yung kapatid ko mismo, yung sumunod sa akin, mahigit ng 200,000 ang gastos. Hanggang ngayon, hanggang inom pa ng gamot. Ay, nung makausap ko sa akin, sinabihan ako kita na doon na lang tayo. Yung isang kapatid ko sa Naga, cancer, namatay din. At ayaw. Yun mga isa kong kapatid, doon daw sa Bicol Medical. O di, sabi ko, bahala kayo. Basta ako, sabihan ko kayo na doon na sana. At ako naramdaman ko magaling. Ngayon po, ayos na ako. Ang ulo ko noon, palaging masakit. Kala ko nga may cancer na ako. Yung pala sa mata lang. So ngayon sir, ang ganda na nangyari sa iyo. So i-try mo pa rin po na mag-share sa mga tao. Kasi anything na maganda, dapat i-share talaga natin. Pero yung sabi nga, madalas sabihin natin na lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, kaya napatunayan. So ikaw sir, napatunayan mo, di ba? So kunin ko ulit pangalan nyo sir. Ako po si Mario Aboyo, taga-Dait po. Yun nga po mga babasahin dito na galing dito, pinapakabasa ko doon sa mga kakilala ko may sakit. Sabi ko, pag-aralan nyo, kung gusto nyo, mapunta tayo doon. Kung ayaw nyo sa akin na parang hindi kanya, ay yung iba, doktor talaga ang kinukuha, hindi wala. Kaya paisa-isa na silang namamatay. Mayroon pa ako doon 2 kumpare na yung isa ay na paralyzed. Yan po yung isa naman, puntang Manila, nagdating ngayon, sige pa din ang inom ng gamot. May sa puso daw, may sa baga, tapos ay diabetes. Ay, ikaw sir, maininaw ka pang synthetic na gamot ngayon? Mula nang magsubok na ako ng mga herbal, kahit yun sa iba-iba, hindi na ako naggamit na synthetic. Ngayon, ito na lang produkto dito ang iniinom ko. Kaya pala, every time na mayroong activity ganito, nandyan ka. Importante yung kaalaman, di ba, sir? So, pakiulit pangalan po. Ako po si Mario Aboyo. Magsisi-21 na po. Pero malakas pa. Nagtatrabaho pa nga. Ayan. So, salamat, sir. O, di ba? Ganun pa rin, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Hello kay Ma'am Mariel Gasilios, okay? So, ang bilis ng oras, dito na, iwan ko sa inyo ang aking text hotline ni 0939-9040717, 0939-9040717. So, sa area ng Catbalogan, hanapin lang si Emre Santor at 5391, second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, atop St. Therese Family Drugstore, Delia F. Store. Purok 5, Barangay 3, Catbalogan City, Marilyn Bathan, Allen Avenue, Barangay 11, Catbalogan, Lolita Babael, Barangay San Andres, Catbalogan, Melanie Candare, Barangay Mercedes, Catbalogan, Wilma De Quito, Purok 1, Barangay Darahuay, Dako, Catbalogan. Sa Camarines Norte, hanapin lang si Emre Santor at Diego Liñan Street, Barangay 7, Daet, malapit sa Ducel's Garden. Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital, Purok 1. Sa Purok 1, Barangay Tugus, Paracali in front Tugus Elementary School. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte. Ma'am Sonia Bibon, Purok 6, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban. Ma'am Imelda Rufo, Barangay Ubang, Lagpan, Kapalonga. Doctors Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte. King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte. Salvice Pharmacy, in front Labo District Hospital. Ma'am Helen Valenzuela, in front Canoreco, Batubalani. Jolito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco,
Purok 3, Barangay Salvacion, J. Pang. Ma'am Susan Correa Abai sa Aturusan's Transient House, Purok 2, Lagon, sa Dry Goods Section, malapit sa Three Sisters Carenderia sa Dait Public Market, Margel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte, sa area ng Camarines Sur, sa 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Basta hanapin nyo lagi yung signage na CMD, malaking titik ha. Door 3, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City, sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. Sa Catanduanes, Mount Salve, Cabal, Nab Wellness Center, San Pedro, Vera, Catanduanes. May Nab Wellness Center sa Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes. Remy Faustino, Gugon Sirangan, Vera, Catanduanes. Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Batu, Catanduanes. Julie Daluna, Barangay Maysoran, Caramoran, Catanduanes. Ma'am Aster Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Carmel Caranza, Libod, Pandan, Catanduanes. Sa area ng Masbate, CMD Stockist Center, 2nd floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, in front, Banco de Oro at Top Fast Cash. Emma Linda Lagak, Porcuan, Ramirez Street, Poblacion, Baleno, Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate, Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, Alice Amor, Purok 7, Bagong Bayan, Masbate, Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. Sa area ng Sorsogon, Ma'am Jeneline Mangampo, Purok 2, Inang Pilar, Sorsogon, Roger Obias, San Antonio, Pilar, Sorsogon, Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City, Ma'am Nelita Abion, si MD Pharmacy, Comadgad, Castilla, Sorsogon, Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon, Ma'am Annabel Maquiñana, Danny Bell, General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon, Ma'am Cora Espadilla, Balago, Sorsogon City, in front, Iglesia ni Cristo Chapel, Maria Cristina Baldo, ACM Building, corner Burgos and Rizal Street, Sorsogon City, Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Bulabog, Dapda Pilar, Sorsogon. Sandra Mortega Frio sa Butika, Britison Street, Magallanes, Sorsogon, Rachel Aicardo, CMD Center, Barangay Adovis, Kasiguran, in front, Kasiguran, Technical Vocational School, Jocelyn Belien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. Maricel Yamasares, Purokwan, Baskaran, Daraga Albay, Liana Sarisani Store, Purok 2, San Vicente Grande, Daraga Albay. Ma'am Nancy Gaviria, Purok 4, Gumian Maslog, Legazpi. Okay. Sa 1st District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156, Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi Albay. Ma'am Cathy Credo, 2nd floor, Center Point Building at Top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Emi Clarete, San Juan, Tabaco City. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay. Mary Jane Vista, Kawayan, Bakakay, Albay. Jelina Canyon, Buwang, Bakakay. Ma'am Michelle Biasca, CMD Stockist Center, AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. Marivi Kirimit, Purok 2, Lower San Roque, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balya, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Sa 2nd District of Albay, CMD, siyempre yung aking center, CMD Office, Nab Wellness Center, 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. In front, LCC Supermarket at Top Denver's Computer Shop, Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Emilia Llaneta, Mancao, Rapo-Rapo, Rafael Escalador, Morocco-Borocan, Rapo-Rapo, Joanne Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo, Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapo-Rapo, Das Cable Store, Purok 2, Itba, Nito, Toy Dahak, Purok 3, Itba, Nito, Ma'am Nalita Bibal, Purok 2, San Francisco, Santo Domingo, Albay. Ma'am Josephine Racho, Balinal, Daraga, Albay. Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Susana Liabanes, Kidako, Daraga, Albay. Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia, Daraga, Albay. Ma'am Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkiruhan, Legazpi. Emily Lisay, Zone 1.
Anislag Daraga Albay, Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market, Delia Mangampo, Gabawan Daraga Albay, Nora Aison, Puro Legazpi City, Adelfa Floranda, Purok 3, Humapon, Legazpi, Merilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi, Ma'am Saunya Perenya, Purok 4, Common, Kamalig, Albay, at sa ground floor ng Kamalig Market. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig. Jocelyn Navarro, Purok 3, Talokto, Kamalig, Albay. Florenia, Hile Sari-Sari Store, Pandan, Daraga, Albay. Ma'am Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Yan. Lisa Olidana, Bakay Store, Centro Daraga, Albay. Mileti Roy, Barangay 22, Binanuan, East Legazpi. Cindy Toledo, Icardo, Odell Store, Bangkeruhan, Legazpi. Jesslyn Asyado, Barangay 18, Kabangan West, Legazpi City. Vanessa Icardo, Buena Vista, Legazpi City. Marinopre, Purok 4, Panaypoy, Kamalig, Albay. Andrea Asopardo, Buyuan, Legazpi City. Refuyos Drugstore, Pantaw, Libon. Sardeñas Store, beside LBC, Ginobatan. Asuncion, Liana Resas Store, Inamnan Grande, Ginobatan. Ami Canseco, Market Site, UWAS. Ma'am, CMD Office, ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Now, Ligao City. Lourdes Boreta, RBB Agribet Supply, Mercado, Hobiliar, Albay. Maria Sabasa, Barian, UWAS, Albay. Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginobatan. Hilary Halde, So 9 Days Street, Saban, UWAS, Albay. Ma'am Nora Napot, Ginobatan Public Market. Mr. Iran Nas, Purok 4, Ilawod, Kamalig, Albay. Ma'am Elsa Olfindo, Purok 1, Bangkerohan, Legazpi City. Maylene Salvacion, Purok 3, Tamawian, Legazpi City. Sajire Consumer Goods Trading, Purok 1, Taysan, Legazpi City. So yan po ang ating mga CMD centers and active distributors. Okay? So yan, anyway, sa inyong lahat, hindi lang Good Health ang sinishare namin. We share to you people the business side of Health Code International with our products. Marami na po nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. Huwag niyong intayin. Lumala ang inyong mga sakit. Prevention is always better than hospital bill. At ulitin ko para sa inyong lahat, ang upcoming event, mga taga, Ligao City at malalapit na bayan dyan sa Ligao. Free health consultation ay gagawin dyan sa CMD Center in Ligao, February 19. Thursday po yan, 8 a.m. to 2 p.m. And sa Kapalonga, February 20. 8 a.m. po, umpisa na tayo niyan. Diyan po ang ating venue sa SQ Apartel sa Purok 5, Barangay Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. Kita-kits tayo dyan, mga taga Kapalonga. And the following day, diyan naman tayo sa Daet, Yusel's Garden, 9:30 a.m. Daet. And the following day, February 22, Hills and Garden in Labo, 9:30 a.m. Itong sa Daet at saka sa Labo, kailangan nyo, bili lang kayo ang yung may entrance kasi tayo dyan na, bakit may tayo? Kasi may bayad po yung venue natin at may lunch. Hindi pwedeng hindi mag-order ng lunch. Opo. Walang lugi yan. Okay? So, 660 with 30 ml CMD with free lunch at pwede kayo mag-avail ng ibababa nating promo for the day. Okay? So, ayan, ubos na ang ating oras. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ang ating mission to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Then, ako uli ang inyong lingkod, si Mami Linda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.